Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating latest update. At i-umpisa na natin ang special coverage ng bagyong Sagupit. Although ito po inaasahan malulusaw sa susunod na 5 araw. So ito pong update na ito, Tagalog version ay para sa ngayong araw po ng Biyernes, Mayo 8, 2026. Ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, ang bagyong si Hagupit ay medyo lumakas kanina from 65 naging 75 kph na or 40 knots. Subalit ang forecast ay hindi pa rin nagbabago. Ito po ay maapektuhan po ng dry air pagpasok po niya ng Philippine Air Responsibility at increasing wind shear, yung upper level winds kasama din doon sa may parte ng Philippine Sea na lalakas at inaasahan pong hihina hanggang sa malusaw po itong bagyong si Hagupit, roughly 400 o 500 kilometers sa silangan po ng Kabikulan na yung darating pong Martes, Mayo 12. So yan ang great news na ibabalita ko sa inyo. Compared nung nakaraang 2 days na yung track niya ay medyo malapit sa Bicol. But yan po ang pinapakita na yon. So wala tayong masyadong mafe-feel na mga pag-ulan. May mga thunderstorms sa hapon o gabi, isolated, parang normal weather conditions ganitong Mayo. But sa epekto po ng bagyo ay malulusaw po lang siya dun sa may karagatan po east of Bicol Region. Malayo po sa coastal waters ng Bicol Region as well. At ito po yung pinaka-latest na GraphSat natin last night. At yan po si Hagupit. At meron isang dito mahinang LPA. Binigyan na po ito ng designation as Invest 95W. At ito po inaasahan na hindi rin mag-intensify. But inobserve din natin ito. Itong si Hagupit ay inaasahan pong kikilos west-northwest hanggang pagdating niya dito ay dito na po siya hihina. Dito sa may bandang east of Bicol Region. So babantayin natin after the next 5 days dahil may mga pinapakita yung European model, yung natitirang kaulapan niya ay posibleng magbigay ng mga konting ulan dito po sa Kabikulan sa susunod pang linggo. So sana po yan between May 16 to 17 next weekend, hindi po na yung darating na weekend, okay? So yung natitirang ulan magbibigay lang ng tamang-tamang rainfall. Hindi kasi po siya yung rain event. Okay? At makikita nyo mamaya sa ating rain accumulation forecast mula sa European model. So nanatili po ang hangin silanganin sa ating bansa, lalo na yung eastern sections po ng Luzon, Bicol Region, Visayas at Mindanao. Although yung mga kaulapan ito, kahapon po ito, ay nandito na sa Palawan. Ito yung remnants ng LPA o Invest 92W. So nagpapaulan dyan. Although nakalampas na po yan, patungo na yan sa may Kalayaan Island Group, sa may Spotless. Doon naman po ang bibigay ng mga thunderstorms. Sa ibang bagay ng ating bansa, ipapakita natin sa inyo mamaya ang live real-time animation. So ito yung real-time tropical cyclone loop ng bagyong si Hagupit. So yan po siya. Medyo unti-unting humihina yung kanyang convection. Ang pinaka makapal na ulap niyan dito sa may eastern edge ng kanyang low level circulation. So yan po, nakikita po ninyo, ito yung kaulapan na dumaan sa may Mindanao kagabi at nandito na po sa may bahagi ng Central at Southern Palawan. Although palampas na po siya, patungo na sa may bahagi po ng Kalayaan Island Group. Ito si LPA 95W, isa ring namuong LPA, but hindi po ito magkakaroon ng threat sa ating bansa. So yan po ang satellite loop mula sa CIMSS Tropical Cyclone page. Ito yung sa windy past 24-hour loop since kahapon ng hapon hanggang na yung hapon. Nakita ninyo galing dito sa Mindanao, nag-reform yung remnants ni LPA o Invest 92W. Nagbibigay pa rin mga thunderstorms, although nagninipis na po siya at nandito na yung bulk ng thunderstorms sa may West Philippine Sea patungo sa Kalayaan Island Group. Ito naman po yung bagyong si Hagupit at napapansin ninyo for the past 24 hours medyo nasira ang kanyang sirkulasyon, medyo numinipis ang kanyang convection.
sign na naapektuhan talaga siya ng tinatawag nating dry air. Kasi nandito po yung tinatawag nating dry air intrusion. Dito po siya pumapasok. Okay, nandito yung dry air. So, naapektuhan po siya pumapasok sa kanyang sirkulasyon, yung dry air. Kaya hindi po masyadong makapal yung ulap dito sa may western quadrant nitong bagyong si Hagupit. Umakyat po siya ng 75 kph pero sa tingin ko na yun baka i-downgrade ito sa 65 kapag hindi po siya magkakaroon ng reformation o mag-reform ng panibagong convection mamayang gabi. Medyo affected na siya ng tinatawag nating diurnal process ng atmosphere na tuwing ganitong time, humihina muna yung convection, then sa gabi mag-reform. So makikita natin yan in the next 24 hours. So napakaganda po ang panahon sa buong Pilipinas except for Mindanao. May mga localized thunderstorms, the usual localized thunderstorms ngayong hapon. Dito po sa Visayas, all clear. Dito sa may dulong Hilagang Luzon, sa may Ilocos region, east of Ilocos Sur at Ilocos Norte, sa may bulubundukin po niyan, ay mayroon nagpo-form pong maliit na severe thunderstorm. So dyan sa area na yan, may mga kidlat at may mga malalakas na ulan. At napansin rin ninyo yung bagyo na wala yung mga lightning strikes. Ibig sabihin, nag-dissipate yung kanyang convection o yung thunderstorm clouds surrounding this tropical storm. Kaya nawala yung mga lightning strikes. Okay, and then ito yung satellite loop mula sa easterlywave.com. And for the past 6 hours, nakita ninyo, nalulusaw yung red-colored na mga kaulapan. Ito po yung mga heavy rains of 50 to 100 millimeters. Yung violet ay more than 100 millimeters. Dito po sa may kanyang center. Dito kasi yung center ng storm. Somewhere here. Nandyan po siya. So nakikita ninyo na yung mga kaulapan niya ay more concentrated po dito sa area na ito compared sa dito sa part na ito, which is less. Dahil po, napapasukan po siya ng tinatawag nating dry air mula sa Philippine Sea. Okay, so yan ang nangyayari sa bagyong yan. Kapag may dry air, hindi po siya warm air, naapektuhan po ang kanyang sirkulasyon. So, kailangan mo kasi ng warm moisture, okay, para magkaroon ng paglakas itong bagyong ito. And then, ito yung track ng Joint Typhoon Warning Center this morning. Inaasahan pa rin siya maglalakas hanggang 85 kph. But the way I look at it right now, mukhang baka ma-maintain na lang po bilang 75 kph o 40 knots. O baka i-downgrade pa ito sa 35 knots or 65 km per hour. And then, for the next 24 hours o mamayang gabi, dadaan po ito sa may Yap. And then, tomorrow evening, papasok po siya ng Philippine Area of Responsibility. So, ang power line ay sandali lang, okay? Ito po yung Philippine Area of Responsibility. Ayan po. So, dyan po siya papasok bukas po ng gabi, Sabado. Dahil mabagal po ang kanyang pagkilos na sa 15 kph na lang. And then, pagpasok ng power, lagot na po siya ng dry air. Kasi grabe po ang dry ng atmospheric conditions dito ng Philippine Sea. And then, lumalakas pa yung wind shear. So, unti-unti siyang hina. Sa darating pong Lunes, either tropical storm na lang siya o tropical depression. Then, Martes, magiging very weak na depression or even a low pressure area. Nakita niyo dito, Miyerkules ng alas 8 ng umaga, roughly 500 kilometers east of Catanduanes, isa na lamang po siyang low pressure area o remnant low. Yung mga natitirang ulap niya nang babantay natin kung pupunta ng Bicol region kasi sa forecast ng ECMWF, yung iba po niya ay pwedeng pupunta po sa Kabikulan sa susunod na weekend, hindi na yung weekend. Okay? So, between May 16 and 17, pakita natin sa inyo mamaya lamang. Ito ang track ng Japan Meteorological Agency at nakita nyo si Hagupit, yung kanyang forecast of 5 days ay bawas na lang po sa 3 o 3 days. So, kita natin dito sa Lunes ng hapon, isa na lang po siyang tropical depression. So, sign na humihina rin sa forecast ng Japan Meteorological Agency. Ito ang track ng lahat ng Asian agencies at nakikita po ninyo dito as of 2 o'clock this afternoon ay still nasa 75 kph yung kanyang hangin. And for the next 5 days,
ay dito pa rin siya sa may east of Bicol region, roughly 500 kilometers. Ang lahat ng Asian agencies fino-forecast po ang bagyo na dadaan po siya dito at malulusaw sa may east ng Kabikulan. And then sa ating forecast ng ECMWF, this was 2 a.m. pa, wala pa yung 8 a.m. It will be released 30 minutes or 40 minutes from now. So nakita po ninyo, pagdating ng Monday, TD na lang siya. Tuesday, May 12, wala na, remnant low na lang po siya. At baka wala pang ulan na dala ng bagyo ang makakarating sa atin. More on localized thunderstorm lang. So Wednesday yan po siya. So yan yung 5-day forecast. Hindi na tayo mag-forward yan. Wala naman ibang weather systems na kasunod. Except for itong system na ito. Yung GFS model medyo mas mataas ng bahagya sa forecast ng ECMWF. Lunes talagang remnant low na lang. At sa Martes, May 12, yan po, mahinang low pressure area. Okay? And Wednesday, halos wala na, remnant low na lang, mga natitirang kaulapan. Ito yung latest mula sa Google DeepMind. AI model po ito at ganun din ang pinapakita. Hanggang dyan na lang po dito sa may east of Bicol region o east of Samar ang kanyang tracking. Papasok ng power bukas ng gabi. And then, pagdating ng Monday, yan po, low pressure na lang po siya. Okay? Sa medyo mas malayo ito. Nasa 700 kilometers east of Northern Samar. Hindi pa siya tumapat sa Bicol. Kasi yung ECMWF ay banda dito. Okay? Yung GFS model naman ay nandito sa area na ito. So, yan po ang pinapakitang paghina o paglusaw nitong tropical storm na si Hagupit within the next 3 to 4 days. So medyo mataas na po ang probability niyan. So magpasalamat tayo sa mahal na Diyos na hindi po ito magbibigay ng malakas na ulan sa Bicol region kasi kawawa po ang mga kababayan natin sa slopes ng Mayon Volcano, lalo na sa Kamalig at sa Ginubatan. Dahil affected po sila nung last biglaang pagkaroon ng pyroclastic flows. So let's hope and pray na it will maintain that way and we will keep you updated. Tomorrow may update ulit tayo. So continue natin ang video na ito. So ito po yung track density ni Google DeepMind. So halos talaga nandito lang siya. Hindi nga umaabot yung probability dito sa atin. Okay? And then ang multi-models, ito po ang lahat ng deterministic model tracks. At nakita ninyo yung pink na dash line. Yan po ang Google DeepMind. So wala, hanggang dito lang siya. ECMWF dito sa may east of Bicol region. Sa darating pong 6 days from now. So wala, talagang yan po ang pinakamagandang balita sa ating bansa. At least kakaroon ng effect ang paglakas po ng papalapit na o development ng El Nino which is set to begin sa June. Ngayon, nagde-develop na po ang El Nino pero nasa neutral climate pa rin tayo. Ito ang multi-model grand ensemble ng bagyong ito. Okay? At nakikita nyo dito na yung track niya for the past 4 days ay nag-shift. Dati kasi dito siya. Tapos sa latest na yon ay nandito na yung kanyang track. Okay, ito, nandito na siya. So, ibig sabihin, nag-move back farther to the east ang trend ng mga multi-models. So, which is good news. Medyo malayo po sa ating bansa. Sa dagat lang po. Pati yung wind forecast, kasi ito yung 75 kph na hangin. Ito yung 65. Ito po yung boundary ng tropical storm. Pag bumaba po dyan, tropical depression. At ito yung boundary ng low pressure area. Okay, dito. So makita ninyo na on the 5th day, which will be on Tuesday, low pressure na lang siya. So nandito na yung intensity niya. So talagang pababa ang intensity nitong si Tropical Storm Hagupit. Bibigyan pa rin ito ng pangalan Ascaloy pagpasok ng PAR. Siyempre, yan po ang jurisdiction ng Pag-asa.
papasok siya ng teritoryo ng Pilipinas, bibigyan ng local name, domestic name, so Kaloy will be used maski mamamatay na siya. Kahit nga sa gilid ng par, kapag pumasok, bibigyan talaga ng pag-asa ng name kahit na dalawa lang ang bulletins. Take note of that. Ito ang multi-model comparison diagnostic comparison ng bagyong ito. Ito yung latest. Gagalawin lang natin ito para makita niyo yung wind shear. So, palakas ng palakas ang wind shear from 19 or 20 kph, aakyat siya sa 35. So, assign na lalong hindi makaka-organize itong bagyong ito. Although mainit pa rin temperatura, mababaw po ang lalim niya. Hindi po umaabot ng 100 to 150 meters ang lalim. Nasa 50 o 70 meters lang ang lalim ng init ng dagat. Kaya isang factor rin yan, nagkakaroon ng upwelling, nahihirapan po ang bagyo na mag-form. Okay? Ganyan po ang situation kapag papunta tayo sa El Nino. And ang relative humidity po niya from as of now, nasa estimate 65%. So bababa po siya for the next 5 days down to more than 40%. So talagang dry. Okay? Pag may dry air intrusion, talagang ayan, kita ninyo itong latest na water vapor loop at nakita nyo kulang ang water vapor sa area na dinadaanan na yun ng bagyo. So ito yung bagyo, nakita nyo humihina yung kanyang convection. Yung green, pabawas ng pabawas. At itong black na ito yung very dry conditions ng Western Pacific. Dito, dry lang, moderate dryness ng air. So, ang bagyo ay inaasahan, dito po siya tatahak. Okay? Diyan po siya tatahak. And ang problem, sumusunod papuntang west itong very dry air ng Western Pacific. Kaya, pagdating dito ng bagyo, dito sa area na ito, pag nadating niya dito, itong dry air dito, ay gagalaw din yan papunta dito. So, talagang problemado itong bagyong ito. Okay, so yan po ang magandang balita. Ito yung wind shear. So, nakita nyo, malakas po dito. Unfavorable. Kita mo, unfavorable yan sa mga bagyo pag pula. Yung neutral so-so, pwede siyang lumakas, pwede pa rin siyang humina. Kaya nandito siya. Affectuan po siya ng wind shear na yung hangin ay mula sa southwest to northeast. Yan yung arrows. So, kaya nakikita niyo yung hangin from south to northeast, kaya nandito lang yung mga convection niya and wala masyado dito dahil may dry air. And ito yung inasahang wind shear tendency. Lalakas pa ng 5 knots. So, medyo kasi dito dadaan yung bagyo for the next 24 hours. Okay? Dito po siya dadaan. So, inaasahan pong papunta siya sa mataas na wind shear environment. Yung sa ulan, 24-hour rainfall accumulation, yung mga tatanong kumusta ang ulan na kung ma-affectuan ba tayo, ay hindi po. Maliit lang kasi yung circulation niya, yan po. At as time goes by, Sabado, Linggo, ayan po, luminipis yung kanyang central convection. Lunes, halos pawala na po siya, scattered na. At sa Martes, May 12, halos konti na lang masyado. Ayun, kahit na si Miyerkules, may matitira pa rin. But sa Huwebes, Mayo 14, nandyan pa rin siya. And may possibility na yung darating pong Mayo 15 hanggang Mayo 17, yung remnants niya, yung mga natitirang ulan, bibigay ng mga afternoon o evening rain showers and thunderstorms sa area po ng Bicol. So, mag-change pa po ito, okay? Hindi pa po ito final kasi ang forecast models ay nag-update every 12 hours. So, bukas malalaman natin, pagbalik natin sa special coverage, itong bagyong si Hagupit o soon to be Kaloy, ay malalaman natin kung nagbawas o kumapal yung kaulapan. So, may mga ulan pa rin inaasahan sa Bicol sa susunod na weekend, hindi na yung weekend. So, May 15, 16, and 17. So, antabayan na natin na lang yan, ang update niyan sa susunod na mga updates. At sa ating wave forecast, manatili po ng more than 1 meter ang alon sa East Philippine Sea, sa central waters ng ating bansa. Kalmado hanggang half a meter lang. Ganyan din po dito, hanggang 1 meter lang sa may West Philippine Sea. At ito na po yung
sirkulasyon ng bagyong Siagupit, umabot na hanggang 5 meters ang wave heights. But ito ang mangyayari niyan, Sabado, Linggo at Lunes, unti-unting wala po yung wave heights nitong bagyong ito dahil po palusaw na siya. And pagdating ng Martes, halos nawala yung 3 to 5 meters na wave heights. Balik sa 2 meters. Okay? So, for the next 5 days hanggang Miyerkules, mananatili pong light to moderate ang wave heights dito. Up to 1.5 meters sa may East Philippine Sea. Sa West Philippine Sea, kalmado hanggang half a meter lang ang alon. At lalong-lalo na po sa may central waters ng ating bansa, sa may Siluro Archipelago at mga nearby seas, ay nasa calm to 0.3 meter, less than half a meter ang wave height. So very very suitable sa sea travel at fishing. So yung mga mangingisda, okay po kayo magpalaot po dito for the next 5 days sa may central waters ng ating bansa. At dito po sa may West Philippine Sea dito, okay lang kung kaya ninyo yung up to 1.5 meters, pero kailangan nyo malalaking lancha, hindi yung maliliit kasi medyo malakas yung easterlies as of this time of the year. So yan muna po ang pinaka-latest update. So no worries, medyo nagbago ang bagyo at palusaw po siya. Huwag kayong maniwala sa mga postings yan. Grabe pa yung mga headliners, tatamaan daw Bicol, tatamaan sa Bicol, oh my gosh, okay? Grabe. For the past 20 years na yung ko na nakikita na at this time of the year, grabe po ang mga lumalabas pong mga maling balita. Hindi na natin alam pati because of AI kung alin yung totoo. Ang importante, be smart enough. Check lang sa mga official websites ng Weather Bureau like Pag-asa, sa mga reliable supporters ng mga updates ng mga agencies. Sana po dyan si Corbespeta. At marami po dyan, yung Western Pacific Weather at yung mga ibang agencies like Japan, okay, Taiwan. So marami pa po. Especially po ang Pag-asa, syempre yan po ang official weather agency natin. Tayo naman po nagbibigay lang ng complementary analysis para maintindihan ng tao. Okay, so we are here to help Pag-asa and the community para mas malawak makakating ang ating updates, para magbigay ng real-time, real information, yung totoong balita sa papalapit na mga bagyo dito po sa ating bansa. So ito si Mike, Mr. Typhoon Padua. Kita-kits ulit tayo bukas. Another special coverage, special YouTube at Facebook updates ng bagyong ito. By the way, yung heat index na aga, okay, may post tayo. Medyo mataas po. So we'll keep you updated on that. So maraming salamat at Diyos mabalos. Thank you so much. At God bless po sa inyo lahat.